Pakaganda. Ito yun, oh. Kabayan, nandito tayo ngayon sa kampo namin. Nag-aaral kami, nagpa-practice tayo kung paano magpaputok ng baril, mga long arm na kagaya nito. Ito yun, ang bago nating meron na itong laser para yan, para accurate yung ano niya. Ito yung laser para accurate yung kanyang target, kasi kung minsan sasablay tayo. So ito naman yung kanyang magazine. Ito yun. Yan. Saka ito yung yan. So pag-isa natin yung puno ng niyog. Yan. Next. Op, hawakan mo. Ayusin mo, baka pumutok. Itong 1911 model ng 45. Yan. Steel. Matigas ito, matigas. Ubala. Yan. Bala pa. Balaw. At meron naman itong isang model. Yan, mga kapatid. Dami ditong mga supply natin galing Russia. Ito yung kanyang magazine. Yan. Napakaganda. Ito yun, oh. May teleskopyo. Yan. Yan. So, ganyan lang mga kapatid. Umpisa kaming mag-operasyon ngayon. So, ganyan ang ating mga armas na bago.